Idol, nasa loob tayo ng Alpha Jewelry Shop dito sa Pahil. Sa mga mahilig sa gold dyan, mapindan nila. So, klase yan. Ayan. May ring sila din. Bracelet. Yan, iba-ibang design yun, mga idol. So, mga Bisaya diha, nangita og mga gold nara diri sa Alpha. Oh, mga engagement ring, yan. So, mga hikaw. Yan, hikaw sa pangbata to, di ba? Pambata, pangdalaga, pangmatanda, pang single, ang double. Diri lang sa Alpha mga idol. O kung mangita mo kuan, pangita lang, hanapin nyo lang si Bern. Burns. At saka si Jet. Ito muna yung vlog natin for today's video ha. Okay.